Shoutout muna sa mga subscribers. Agila Azul Crema, Mindu 44, Farsana Yunus, Beleza E. Natura, Mr. Dimple Studio, Diego Cesar Personal Trainer, RDR Studio, Dayu, MJ Family Official, NC Dutch Official, Pedro Tipton. I also want to thank Wolf Dream of Reddit for sharing your story with us. Simulan na natin ang kwento. Isa akong lead bartender sa isang pool hall sa New Orleans. Isang dekada din akong nag-work doon. Karamihan ng mga customers namin ay may mga edad na at namumuhay na lang mag-isa. Marami sa kanila nag-i-stay ng matagal, minsan nagpe-play ng pool, minsan naman ay hindi. Makalipas ang ilang taon, marami na rin sa kanila ang nawala na. May mga ilan-ilan din pumanaw dito sa mismong workplace ko. Yung iba severe heart attack at yung iba naman ay stroke. Nakakalungkot isipin na ang bar lang ang huling lugar kung saan sila nakaramdam ng kasiyahan. Maaaring ito ang dahilan kung bakit kahit na mayapa na sila ay pilit pa rin bumabalik sa lugar na ito. Marami siguro sa kanila ay hindi pa na-realize na sila ay wala na dito sa mundo. Kaya nagpapabalik-balik na lang sila para mag-inom o kaya ay manigarilyo. Maaaring trip lang nila maglaro sa pool. May mga na-encounter akong kakaiba sa bar or pool hall, pero on and off lang naman. Minsan may naririnig akong boses ng lalaki na tinatawag ang aking pangalan. Naramdaman ko pa ngayon paghinga ng boses sa tenga ko. Wala naman akong katabi o kalapit man lang. Bago ako magsimula ng shift, kadalasan wala pang customers. So pumupunta muna ako sa office para magbilang ng pera sa gaming safe. Lagi kong chine-check yung monitor for camera feeds para malaman ko kung may customer na papasok sa bar o wala. Makailang beses na ako nakakita ng customer na nakaupo sa bar, although wala naman akong naririnig na door chime. Pagpunta ko naman ng bar, wala naman tao. Ang madalas nakikita ko sa camera feed ay isang white guy na maputla na may maitim na buhok at may suot na puting t-shirt at black jacket. Isang araw, may buena mano ang customer at umupo siya kung saan umupo yung multo kong customer. Wala akong sinabi sa kliyente ko kasi ayoko naman siyang takutin. Around 10 feet ang layo ko sa customer ko nang bigla na lang siya nagsisigaw at tumalon mula sa kanyang kinauupuan. Ang sabi niya, meron daw humawak sa kanyang binti at naramdaman daw pa nga niya yung mga daliri. Samantalang dadalawa lang kami sa bar at malayo ko sa kanya. Umalis siya agad dahil sa takot. May mga nakikita din akong tao sa peripheral vision ko, pero pag lumingon naman ako, wala naman. Madalas nga nagsuserve ako ng drinks tapos may biglang tatawag sa akin. Paglingon ko, wala naman tao. Pero may mga customer na rin na nagsasabi na may nakikita din silang mga tao na nakatayo lang at sa isang kisap mata ay bigla na lang nawawala. Marami-raming paranormal activity din na naganap sa loob ng 2 buwan na naranasan din ng mga katrabaho ko. Pero pagkatapos naman ng 2 buwan, nawala naman ang mga paranormal activity. Kahit nga yung mga clients namin napansin na wala na masyadong pagpaparamdam. Wala nang nagtatakbuhang anino, wala nang invisible customers. Kaya gumaan na yung pakiramdam namin. Akala ko doon na natapos ang lahat. Hindi pala. Nakailang buwan matapos ang paranormal activity sa bar, nagsha-shower ako sa aking bahay. May nakita akong parang dilim sa kanang bahagi ng aking banyo. Sumilip ako sa shower curtain para i-check kung sira ba yung ilaw namin sa banyo. Pero yung 3 ilaw ay maayos naman. Binawalewala ko na lang kung ano yung nakita ko, although may kakaiba na akong nararamdaman. Nagpatuloy ng ilang linggo ang ganitong mga pangyayari at nagsimula na rin ako makaramdam ng takot. Happy place ko ang shower room, kaya hindi ko nagugustuhan ang paglitaw ng dilim sa banyo ko. Kalaunan, naging mas recognizable na yung dilim, para na siyang anino sa sulok. Nung una dininay ko pa kung ano man yung nakikita ko at inisip ko na siguro gawa lang ng stress. Pero kalaunan ay tinanggap ko sa sarili ko na may kakaiba talaga sa banyong yun. Kinontak ko yung kaibigan ko at sinabi ko lahat ang mga nangyayari. Sinabi ko rin sa kanya na gusto ko mag-house cleansing, so niyaya ko siyang magstay sa Ayoko kasing gawing mag-isa yun, kaya niyaya ko siya magstay ng 2 araw. Nag-shower ulit ako nung gabi kasi gumanda na yung pakiramdam ko. Walang dilim,
walang anino, walang kakaibang nararamdaman. Habang ako'y nag-i-enjoy sa aking pag-shower, nakapikit ang aking mga mata at pagmulat ng aking mga mata ay may nakita akong anino na nakaharap sa akin. Tingin ko nga nakatingin din siya sa akin eh. Noong una natulala pa ako. Nung na-process na ng utak ko ang nakita ko, napalabas ako ng shower room ng basang-basa at may shampoo pa sa buhok. Nagmumura ako sa takot. Nakalabas tuloy ako ng banyo na walang saplot sa katawan. Nung sumunod na araw, dumating na yung kaibigan ko at kinawento ko sa kanya ang mga pangyayari nung gabing nag-usap kami tungkol sa cleansing. Siyempre hindi ko sinama yung napalabas ako ng banyo na walang saplot. Napangisi lang siya, kaya tinanong ko siya kung naniniwala siya sa akin. Sabi niya naniniwala naman daw siya, although tingin ko medyo skeptic siya. Understandable naman kung di siya maniwala, pero para sa akin maiging na rin na may kasama akong skeptic sa mga gantong sitwasyon. Nagsimula na ako mag-ihaw ng herbs sa uling at tumawag na rin ako ng protection. Nagsimula kami ay sa salas. Nung nag-request ako ng protection, napalundag ang aking kasama at bigla siyang hiningal. Nanlaki ang kanyang mga mata at namutla at naupo na lang sa couch. Halatang takot na takot siya. Ang sabi niya, nung nag-request na ako ng protection, bigla na lang daw may napakalamig na hangin na tumama sa kanyang katawan. Nakapwesto ko sa harapan niya, kaya laking pagtataka niya kung bakit wala akong naramdaman. Although alam kong takot na siya, sinabi ko sa kanya na importante na matapos ang cleansing, lalo na dumana siya ng ganong pakiramdam. Kaya pinalakas niya yung loob niya at tinulungan niya akong i-cleanse ang bahay. Pagkatapos namin i-cleanse ang buong bahay, lalo na ang banyo, nag-decide akong iwan ang umuusok na herb sa shower room. Pagpasok ko ng shower room, may nakita akong patay na bangaw dun sa corner kung saan madalas kong makita ang anino. First and last time akong nakakita ng bangaw sa bahay, although 7 taon na akong nakatira doon. Masyado kasing kakaiba yung timing kasi kung kailan ako nag-cleanse ng bahay, saka naman nagpakita ang patay na bangaw. Simula nun, wala na ako na-encounter na kakaiba sa loob ng aking shower room.